Tara na, dito na yung van. 6:30 na. Let's go. Say, bisan nyo. Morning. Parehas ba? Baka sa mga gym. Hindi ba? Dito na sila data. Dito dalawa na isang van na tayo. Grabe. Morning. Parehas, oh? Pwede po dito kami? Pwede lang. Pero dito tayo, team. Saan na ba yung sa ating team? Ate Ging! Let's go. Baka dito sa senior. Dito na bahala ng senior. Dito tayo sa senior kasi mabilis to magpatakbo. Si Chabi sana dito. Mas malaki ako sa iyo. Dito tayo. Okay. Dito ka o sa asawa ko, ano ka ba Kuya Dar? Kailan ba tayo? Ha? You tabi with your wife? 11 yata. Siya. Saan na ba ito si Ate Bingoy? Saan na ito si Ay, sa Nasa taas, magsisiyang daw siya. Sabi ko sa kanya sa baba. Sige ma, may iilan ko po. Asan na si Pasok, Mario? pasok. Sino si Noel Abayon? Asan ka na? Ikaw lang Mabagal kasi kayo kaya nandito na kami. Tama lang ganito. Yung sa kayo, si Noel Abayon. Ayan. Sa likod. Noel Abayon kayo? Yung isa Diba? na, Buyaks ako. Oh. check nila ko. Hala, doon daw tayo kay Noel Abayon. Doon tayo. Sinabi ni Sir, Parehas lang naman kayo nakasakay na magbabayad, ako. Oh, kasi pares lang naman sasakyan niya. So, Ayan, dito na. napunta na Okay. Ayaw pala kami. Papali ka na. Safe lang naman. Patay tayo dyan. Lipat uli. Pisting yawa. I hate it. I hate it. I hate My goodness. Ano ako, sir? Noel Abayon daw? Dito na lang sir. Okay na sir. Kala mo. Ha? Hindi man to si Noel Abayon. Katong na dito no. Motoy kan. Oh, Okay hindi. lang sir, dito lang sir. Lumipat sila. Hindi naman to si Noel Abayon, oh. Kalaw to, si Kalaw to sir. O sige Kalaw to, si Kuya Kalaw. Pastilan, dude. Pisting yawa. Nakailang lipat na kami. Ano ba yan? Yan na lang kayo ma'am. The same lang naman. Anak ng teteng. Okay. Kasi tinanong namin yun. Ay, ako na lumipat. Oh. Ah. Sabi nyo, 6:30. Ano oras na? 7:30 na. Oh. Ba't di ko Anak sumaganda ng namin, kamote. Kuya. Tara, pasok na, pasok. Diyan na. Dad, si Ma'am ano dyan? Sino? Itaw dito. Kuya Dad, Ay, ayaw mo na si Kuya. Ayaw mo na si Kuya Tanto. Si Ma'am dyan. Pasok na, pasok. Pasok! 6:30 na. Bilisan nyo. Gising na ang mga hayop. Pecha na. Dito ka tumapakay ano. 6:30. Ano na oras? 7:30 na. Saan na kayo? 1 hour laps na. Ano na? Nung nagpag-class ako ng ipikaset, dighay naman ako ng dighay ngayon. Nako, may mabaho pa rito. Kalaw. May naglagay pa ng mabaho. Ay, hindi pa ako ito ah. Taga plus kami bigaset. Oo, tapos Ay, dighay naman sus, ako ng Ginoo. dighay ngayon. Ang dami ko na ay sorry. Nagurudo. Bang ano saan ba? Sabi niya Mario ka lang naman di Ha? sa bani. Ano yan, Gadan? Giyatay ka. Pistingawa. Giyatay ka. Napisting iro ang ginagmay. Pastilan. Giyatay ka ron. Naimbag. Mga binasaya. Saan? Ayan. Si Nungka Universal. Ang tambok na bilang anak niya. Tapos ito no galing ngalan. Maribuko. Graduate siya ng sa Bilaksuni. Ito tayo dito. Anim. Siyam. Ah, 10 na tayo dito, no? Sabi dito sa Oo na, Cebu, parang sa Uegan. 10 na. Sa mga tao diri kay sige gasol din. So, ayun na nga. Ayun, nakita ko. 6:30 yung call time nila papunta sa pari. Oras na. Time check na. 7:35 na. Dito ang Oo. ingay. Yan. Ayaw mo na 7:35 na, guys. Nandito.
Ganun ang kasi mo na, oh. Oo. Talaga on time. Medyo pa, marinig ko yung driver. Hindi ko po alam sir kung ilan pa yung ano doon. Iba kayo? Oo. Yan. Hindi ko alam kasi ilan yung nakaano eh. Kuya, ilang oras doon pa sa park? Sira. Sabi mo lang. 1 hour 20 minutes, ma'am. Ilang oras doon? Ano yung sabihin? 1 hour 20 minutes. Ang duration doon, Papunta doon? 3 or 4, 3 to 4 hours. Ang ikot-ikotin yun. Safari lang ba? O safari lang. Tapos balik na? Oo. Pero kung ano doon, Oh. Ilan pa kulang? Toro, wala pa. Wala. Andun na si Doc. Mapel. Sabi ko, Si Sir Javi saan? Sir Javi pa. kabalo ka. Ano na tayo? 10 na. No, 10 na. 10, 4 doon. Tagal ko ang ko sa ano. Amen. Mag-GM din talaga sa atin. Amen. Kasi nagpo-produce yan ng eggs. Nagpo-produce marami. Produce. Tinutukan na sila. Tinutukan pa yata sa bawal. Ano kaya yun? Anong hayop kaya yan? Oh? Laki. Tulog siya. Oh. Gustong gusto niya dyan. Pala yun. African lion pala yun. Yung nandoon sa loob is African lion. No? African. Bye-bye. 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 Nakanganga siya. Bye-bye. Naiwan kayo! Nanonood pa tayo ng... Kain siya no? Nagpakain si kuya. Tignan nyo. Grabe oh. Nagpakain siya ng isda. Oh, grabe. Ang dami. Nandun yung ano, giraffe. Oh. Lunch na, lunch. Si Ma'am Valerie. So, yung lima, oh. Galit muna yung lima. Galit muna sila. Lahat to lifestyle to, no? Nandito. Hindi. Dito hindi. Siguro. Saan si na, ano? Saan si na, Ma'am Mel? Ayan doon. Natakpa. 11 naman. So, nakasakay na naman tayo sa kulong-kulong. Sa kulong-kulong tayo. Sakay, bird show, Ito, picture tayo, picture. Oh, Picture tayo ni. Kasi ma'am, yan, 1, 2. Hindi ko makita si Sir yan. Okay. Bird flu. Kompleto na? Yes. Bird show. May nagtatago na ng mukha na. Ito pala yan. May nagtatago na ng mukha na. Okay na. Hold on. In our next destination. Ma'am, sir. Para mo naman. Bird show. We're about to witness the bird show. Ando lang sila ang bird show. Sabi ni Gia, parang tayo mga yung nagsasakay. Bakit tayo? Sasakay din yun. Nagtingin pa siya ng oras-oras. Sasakay din yun. Sabi, mag-atin. Ayaw pa natin. Ang mga malaking siya, nagsakay. Bird show, ma'am. Bird show. Pwede ba sa diris? Pwede diris? Pero, ito maganda po, mama. Try ko. Hoy, baho ka daw na nila. Saan ka dito?
Tingkaling. Tingkaling nga, ano, lupaot. Baho. Ano, nakabay. Ba't nangyari? Ba, wala sabi-sabi ah. Ano nangyari? Sabi na bird show. Pato man yun. Bird na pala ang pato. Good afternoon, ladies and gentlemen. Cebu Safari and Adventure Park proudly presents Blue! Yun na oh! Woohoo! Show! Aba! Introducing our host for Ang galing ng mga ibon eh. oh. Mr. Shirley. Alright, so hi everyone. Hi guys, good afternoon. So did you see our beautiful teachers? Did you know that the teachers were used as a messenger to carry out message to our friends, families, and loved ones? Now, ladies and gentlemen, relax and enjoy, because our flying guiding friends are going to show us amazing tricks, awesome stamps, and participation, important environmental message. And of course, we are more on education, conservation, and entertainment. So now, the question is, are you ready to be amazed with the flying guiding friends? Alright, so let's start with the legal requirement. So manutan ano? Manutan ng bird flow, ay bird show. Amigo. Hi, amigo. So now, amigo originated from South America and he inhabited in the rainforest of Brazil. And by the way, he's a possible bird and he loves to see his environment clean. Now let's see what are you doing. Come on. You bird, alright, so first we got the plastic cups. Come on, open the beat. And jump inside, alright, and for the second one, buddy. Go all the way, open the beat and drop it inside. And for the last one, so only the tip of the counter paper, go all the way, open the beat and drop it inside. Now see if the birds can do, why can't we, right? So always remember, If the birds can do, why can't I? So nga. because we don't know. Donkey Kong. Donkey. Bye-bye, donkey. Let's go. Ang daming unggoy. My brothers. So, bye-bye. Bye, Cebu. Bye. Hey! Junjun, fly. Aray. So, pauwi na tayo, pauwi na. Basa na tayo, basa na. A friend forever. Bye-bye. Why? Oh, no! Kailangan na daw. Yung mga rebulto. Ah! Why man ako? Why? Si Kuya, basa na. Ayun sa likod, oh. Basa na si Kuya! Dito ba yun? Sir Javi, saan na siya? So yun, lumakas yung ano, lumakas yung Doon pala tayo sa taas pupunta. Diba doon tayo galing? Doon tayo. Nasa bubok pala tayo. Okay lang naman mana. Layo lang siya. Hindi na naman diri mo. Pwede lang sa kamauli dahil yun. Kasi dito wala sa katiya pataan. aray.
Umar, sa naro. Umar, ulan, Umar, basta. Umar, Wala ka. Basta ka, basta ko. Basa na, basa. Basta makuha kayo ng tulong mo. Lagi ko po din sa pagkain mo doon. Ang kaya na ko yan na. Imabuhan eh. Hindi ka lang excited. Ganun ka maubor. Sige lang ang duwas. Makatuwang kabuhan. Makatulan ka na. Grabe yung ano nyo. Grabe yung pahon. Yeah. Balik ko! Kapila ka kasakay! Bata! Dako! Ipoho! Ipoho! Pati naman! Abagan! Baba! Agbata nito ba? Ay, maligrasa ng car! Yun o. Car! Daddy Lindsay! Mapabata na to! Yep. Ito na tayo. Let's go. Mapabata! Aray ko. Mapabata na to! Ako na. Yan o. Anong tawag dito ate? Masi. Ha? Masi. Masi daw, masi. O sige. Masi. Bye. Sarap. Parang maasim. Pasok, bye. Ate, bye-bye. Salamat. Di ba? Sarap. Bilang ba to? Ubusin na natin habang nakasara. Sarap nga, masarap. Nasang masi? Gusto niya, Hindi ka sampo masi. ha? Sinong bibili dyan? Bisa mo naman. Manji mas mura. Oh, Abed na. Isa Babay pa na. din, ha? Pati lagayan. Isa.